Magandang araw! Nagbabalik po ulit ang inyong lingkod na si Pupuyong. Ngayong araw, lulutuin natin ang mga nakuha nating kangkong at kuligling. Ipapakita sa atin ni Ate Ivana kung paano ang proseso sa pagluto ng kuligling. Sa mga hindi pa nakapanood kung paano hinuhuli ang kuligling, balikan lang po sa previous nating video. Hinuhugasan na ni Ate ang kuligling. Babanlawan lang ito para matanggal ang mga putik na nakakapit dito. Banlawan lang ito ng banlawan hanggang maging malinaw na ang tubig. After ito mabanlawan, pupunta na tayo sa loob para lutuin. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ang kuliglig po ay mayaman sa protina. Sa katunayan, natuklasan ng isang pagsusuri noong 2020 na karamihan sa mga nakakain na kuliglig ay may mas mataas na nilalaman ng protina kaysa sa mas karaniwang pinagmumulan ng protina na nakabase sa hayop, gaya ng kambing, manok, at baboy. Natuklasan din ng isang pag-aaral na ang iron content ng mga kuliglig ay 180% na mas mataas kaysa sa karne ng baka. Habang niluluto naman ni Ate Ivana ang kuliglig, ihinahanda naman na nila Ate Jam at Ate Lenny ang lulutuin din na kangkong. Marami-rami din itong kangkong na lulutuin. Madalas na ginagawang luto dito sa probinsya sa kangkong ay adobo. Hindi ko lang alam mamaya kung anong luto ang gagawin ni Ate Lenny. Iluluto namin siya. Yung tinuto natin. Adobo. Saka boiled. Boiled kangkong. Isasawsaw sa bagoong. Merienda muna kasi napagod kami sa pagkuha nitong balangig or kangkong. Balikan natin si Ate Ivana. Ngayon, malapit na matuyo. Wala na yung tubig. Kailangan maging dry ito. Tapos, maging dry. Siguraduhin mawawala lahat ng tubig niya. Yung moisture content niya. Ayan. Maging dry siya dapat. Ayan. Ikikita na natin. Wala pa masyadong rekado pero masarap na yung kanyang amoy. Ngayon hanguin natin ito. Patayin ko muna itong kalan. Ngayon hanguin na natin para ihanda na natin para sa pag-isa ng bawang. Ang bango. Naamoy nyo na guys yung amoy ng talagang naaamoy mo na yung bango ng kakaibang aroma ng exotic food na to, kuliglig. Kuryat in Ilocano. Marami ito sa may bukid. Bango. Ayan, handa na natin yung bawang. Lagyan natin ng mantika. Tapos, lagyan natin itong bawang at sibuyas. Pampabango. Para mas maging enhance yung aromatic smell ng exotic food natin na kuryat o kuliglig sa Tagalog. In English, manang din. Cricket. I think this is cricket. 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 Yung tumutulog sa gabi, yung yan, habang ginigisa natin, siguraduhin natin na yung bawang ay magiging golden brown. Para lumabas yung amoy nito na natural na amoy ng bawang. Ayan. Katamtaman lang yung apoy para hindi masunog. Yung nagiging brown na yung bawang natin at lumalabas na yung sarili niyang amoy. Pwede na natin ilagay itong kuliglig o cricket. Ayan.
Hindi pa nalalasan, pero amoy na ang kanyang sarap. Pagkasarap. Gisa lang natin. Sarapin natin mag-gisa. Yung gusto. Ayan. Ngayon, para magkaroon ng lasa, lagyan natin ng asin. Mas magandang asin ang ilagay natin para hindi mawala yung natural na lasa ng cricket natin, yung kulitig natin. Ayan. Ayan natin yung amoy nito. Nabango na. Ayan. Oh, mukhang masarap na siya. Ayan. Lagyan natin ng kunting magic sarap para mas malinamnam. At haluin lang natin hanggang medyo maging crispy siya. Gawin natin maging crispy. Tapos, pag mapansin na natin na magiging crispy na to, lagay natin yung suka ng sili. Para medyo manghang-anghang ng konti yung lasa. Ayan. Ngayon, ilagay na natin itong sukang iloko na may sili. Ayan. Lumalabas na kanyang amoy. Sarap na siya. Guys, talagang lumalabas na yung kanyang aroma ng masarap na exotic food natin. Amoy pa lang, nakakatakam na. Tikman natin kung tama na yung lasa. Tara, tikman natin to. Ito, luto na ang ating cricket. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe sa aming channel, malaking tulong po sa amin kung kayo ay mag-subscribe at pindutin na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated kung may bago kaming i-upload na video. So itong nakuha namin medyo maliliit pa. Pero mukhang mas masarap to. Anong masasabi mo, Manang? Ito ang Mas masaya bang kumuha ng alokon o kangkong? alokon kasi aakit ka. So ito yung native na kangkong. Doon kasi sa Maynila medyo malalaki. Nakakatakot kainin. Isunod naman na iluluto ang adobong kangkong. I-prepare lang muna ang sibuyas, bawang at ang sahog na karne. Alam niyo po ba na, ang sustansya sa kangkong ay halos katumbas ng gatas, saging at orange. Maaari nitong bawasan ang presyon ng dugo, nagbibigay ng kaligtasan sa kanser, mapabuti ang paningin, palakasin ang kaligtasan sa sakit, at gamutin ang mga sakit sa balat. Ang kangkong ay mayamang pinagmumulan ng iba't ibang vitamina, mineral at antioxidant. Naglalaman din ito ng potassium at iron. Hugasan muna natin ang kangkong. Mas maigi kung huhugasan ito ng 2 o 3 beses. Maalala ko lang pala, sa mga gustong bumili ng dried goods at frozen foods, pwede niyong bisitahin ang kanilang Facebook page, ang Jamie's Market. Makikita po ang link ng page nila sa description. Kung kayo naman ay interesadong mag-alaga ng 45 days na manok, at gusto nyo magpasabay sa tuwing bibili sila ng mga sisiw, kahit doon na lang din mismo sa Jamie's Market page nila kayo mag-message. Doon sa pakikisabay ng sisiw, within Narvacan area pa lang po sana muna or pwede din basta dito sa Narvacan yung pag-pick up ng mga sisiw. Salamat po! Ang una nating ilalagay sa palayok ay iyong taba. Hintayin lang natin itong magmantika.
Ang lalabas na mantika ng baboy, ang gagamitin natin panggisa sa bawang at sibuyas. Inilagay na ni Ate Lenny ang bawang. Isunod na rin ang sibuyas. Panghuli ilagay na rin ang laman. Ihalo lang ito at lutuin. Dahil adobo ang lulutuin, toyo ang gagamitin nating panlasa. Pakuluan lang ang toyo, saka hintayin magkalasa ang karne. Ilalagay na natin ang kangkong. Pagkalagay ng kangkong, tiyagin lang dapat itong haluin ng haluin para magpantay ang lasa ng kangkong. Haluin ito hanggang mag-compress ang kangkong. Shoutout po pala kay Adelaide Datong. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo po pala magpa-shoutout sa next video, paki-comment na lang po. Salamat! Balik tayo sa video. Tinakpan na muna ni Ate Lenny ang kangkong para mas mabilis maluto. Lutuin muna ito ng mga 3 to 5 minutes. Gaya ng sinabi ko kanina, isa sa mga sikreto sa pagluto ng adobong kangkong ay iyong tiyaga mong manghalo-halo nito para mas lalong nanonood ang lasa. Kaya, Ba't hindi ka mo nagluto, Ate Jam? makakaya naman kay Ate Lenny. Bakit? Magaling siyang magluto eh. Pakakantyawan niya ako. Namang Len. Ay, shoutout Manuel, luto na. Guys, material, Manong Manuel. Pagalilan. Madam na nakibigan niya, nagluwa pa yung Manuel. Okay, isang minuto siguro. Ngayong luto na mismo ang dahon ng kangkong, pwede na tayong maglagay ng suka. Kapag nilagay mo kasi ang suka na hindi pa luto ang kangkong, magiging magaspang ito at magiging makunat. Huling ilalagay ang paminta. Lutuin na lang ito at pwede na siyang ihain. Si Ate Jam ang titikim dito sa niluto ni Ate Lenny na adobong kangkong, si Nanang Corazon naman ang sakuligling. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood ngayong araw. Keep safe everyone. Hanggang sa muli po, ang inyong lingkod, Pupuyo. Superb. Superb. Superb! Superb!